Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Elaine na nasa Hong Kong. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Elaine at sa ngayon nandito ako sa Hong Kong. Simula nung natagpuan ko itong YouTube channel nyo, eto na ang naging libangan ko habang nagtatrabaho. Naengganyo akong mag-email sa inyo dahil may karanasan akong hinding-hindi ko makakalimutan kahit pamilyado na ako ngayon. Noong bata ako, pinangarap kong maging radio broadcaster, lalo na't mahilig akong makinig ng radyo. Nag-iisang anak lang ako, pero maaga akong naulila sa tatay ko at nagkaroon ako ng mga kapatid nang muling nakipag-asawa ang nanay ko. Ang hirap, feeling ko wala akong kwenta sa nanay ko dahil nakatutok na siya sa second family niya, kaya naawa ako sa sarili ko nung bata ako. Sana po ay mabigyan din ng pagkakataong maisadula ang aking kwento para naman makapag-iwan din ako ng aliw at leksyon sa inyong mga tagapakinig. Ano na naman yung hinihingi mo, Elaine? Hihingi sana ako ng baon papuntang eskwela. Tumigil ka na kasi sa pag-aaral. Ha? Pero inay, gusto ko pong makatapos. Alam niyo naman gusto kong maging broadcaster. Ay, ang dami mong alam. Anong broadcaster ang sinasabi mo? Yan na ang resulta ng lagi mong pakikinig sa radyo.
Sinabi ko namang huwag ka nang nakikinig ng radyo, pero matigas ang ulo mo, buwisit ka. Nay, Wala akong maibibigay sa'yo. ha? Kung gusto mong mag-aral, magsikap ka. Bahala ka sa buhay mo. Pero kung aasa ka sa akin, ngayon pa lang, sinasabi ko na sa'yo na wala kang maaasahan. Mabuti pang magtrabaho ka na lang para mapakinabangan naman kita. Huwag ka nang mag-aral. Mag-aasawa ka rin lang paglaki mo. Sayang lang ang pagpapaaral ko sa'yo. Mas mabuti pang bisyo na lang namin ng uncle mo kesa ibigay ko pa sa'yo. Papa Jesus, please, huwag mo akong pabayaan. Ramdam kong hindi na ako mahal ng nanay ko kasi mas importante na sa kanya yung pangalawang pamilya niya. Pero lalaban ako basta hindi mo ako iiwan, Papa Jesus. Patnubayan mo ako. Bata pa ako at natatakot ako na hindi ko na kaya ang mga nangyayari ngayon. Natatakot ako kung anong pwedeng mangyari sa akin. Kaya pakiusap, Papa Jesus. Gabayan mo ako palagi. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung buhay lang sana ang aking ama, hindi niya siguro hahayaan na ganito ang mangyari sa akin. Siguro, mas magaan ang buhay ko at hindi ako nahihirapan ng ganito. Pero, masyado akong maagang naulila sa ama. At ang hirap. Pinaparamdam na ng inay na wala na akong kwenta sa kanya. Hoy, Elaine. Nalaman kong naglinis ka daw ng bahay ni Bising. Nasaan ang sahod mo? Ha? Bakit ang sahod ko, Nay? Ibigay mo sa akin at pambibili ko ng sigarilyo namin ng uncle mo. Ano? Pangbibisyo niyo ang ibinayad sa akin? Pambili ko sana ng papel at lapis ko yon, Inay. Ang dami mong alam. Hindi ka din lang makakapasa dahil bobo ka. Ha? Sige, ibigay mo sa akin kung ayaw mong sabunutan kita. Ibigay mo na! May pera na naman ako kasi naglinis ako sa bahay ni Lolo Simeon. Kailangan kong itago para hindi kunin ng nanay. At sana hindi niya malaman na naglinis ako sa bahay nila Lolo Simeon. Sa bagay, nakiusap ako kay Lolo Simeon na wag niyang sabihin sa nanay ko na naglinis ako sa bahay nila. Kasi pag nalaman ni inay, wala na naman. Sayang na naman ang pagod ko. Sana hindi ito malaman ng inay. Kakayanin kong suportahan ang sarili ko para makapag-aral. Tutuparin ko ang pangarap kong maging broadcaster.
Bata pa lang ako, puro hirap na ang dinanas ko, Ate Emmy. Pinabayaan kasi ako ng nanay ko. Pinaramdam niya sa akin na hindi talaga ako mahalaga sa kanya sa hindi ko alam na dahilan. Ang masakit, kapag nalaman niyang may kita o sahod ako, pinipilit pa niyang kunin ito para pang bisyo nila ng pangalawa niyang asawa. Maraming naaawa sa akin dahil sa sitwasyon ko, pero wala silang magawa dahil ginugulo sila ng nanay ko kapag tinutulungan nila ako. Napagtiyagaan kong maging self-supporting at laking ginhawa ko nang may kumuha sa akin bilang kasambahay. Dahil bukod sa nakapag-aaral, may matitirhan pa ako at nahiwalay pa ako sa kanila. Pero pinilit ako ng mga amo ko na umuwi dahil araw-araw silang pinupuntahan ng nanay ko para kunin ang sahod ko. Pero hindi pa rin ako huminto para ipagpatuloy ko ang aking pag-aaral. Nagpatuloy lang ako sa pagtatrabaho kasabay ng aking pag-aaral dahil pangarap kong maging broadcaster. Hanggang umabot ako ng 4th year high school. Nagtatrabaho na akong kasambahay sa isang kamag-anak ng aking ina. Wala ang mga amo ko. May pinuntahan sila. Ano ba naman yan? Tuwing pupunta ako dito, wala sila. Sinasadya mo yata, Elaine. Ha? Anong ibig niyong sabihin, inay? Sinasabi mo ata sa kanila ang araw na punta ko dito para hindi ko sila datnan at makausap. Ay, hindi po, inay. Bakit ko naman gagawin yun? Hoy, Elaine, binabalaan kita. Kung ayaw mong tamaan ka sa akin, buwisit ka. Nay? Sa susunod na punta ko dito at hindi ko pa sila makakausap, lagot ka sa akin. Kaya huwag mo na lang gagawin ang ayaw ko dahil magsisisi ka lang. Ano daw ba ang kailangan ng nanay mo, Elaine? Hindi ko po alam, Chong. Laging natataon na wala kami ng tiyahin mo pag pumupunta ang nanay mo dito. Kaya hindi namin siya nakakausap. Oo nga po, Chong. Ang hirap. Naghihinala ang nanay na sinasabi ko raw sa inyo kung kailan siya pupunta dito para hindi niya kayo madatnan. Ay, nako. Bakit naman ganyan ang ugali ng nanay mo? Ewan ko nga po, Chong. Pero simula nang mamatay ang tatay, ganyan ang nanay ko sa akin. Lagi niya akong sinasaktan. Hindi niya ako inaalagaan. Kaya nagsisikap ako para sa sarili ko. Ang hirap. Kinukuha pa niya ang kita ko kapag nalalaman niyang nagtatrabaho ako. Paano? Ang pangalawa mong ama ay tamad. Nanay mo ang pinagtatrabaho niya. At ang nanay mo naman, ikaw ang inuutusan. Kaya ikaw ang nahihirapan. Chong, Baka gusto niyang kunin ang sahod mo, kaya gusto niya kaming makausap. binibigyan ko naman po siya kapag pumupunta siya dito. Pero hindi ko naman binibigay lahat ang pera ko para may magamit din ako sa pag-aaral. Tama ang ginagawa mo, Elaine. Sa tingin ko, mas maganda kung makausap ko ang nanay mo para masolusyonan ang problema mo.
Mabuti naman at Alam ko kung anong balak ng nanay ko. Kaya gusto niyang makausap si Chong. Siguradong gagawin na naman niya ang ginawa niya sa mga dati kong amo. Hindi na talaga magbabago ang inay. Ginagamit pa rin niya ako para kumita sila ng pangalawang asawa niya. Hindi na nga niya ako tinulungan sa pag-aaral ko. Mas pinahihirapan pa niya ako sa ginagawa niya ngayon. Sana hindi na maulit sa akin ang mga nangyari noon. Nasapilitan akong pinauwi ng mga naging amo ko dahil kung ano-ano ang hinihingi ng nanay sa kanila. Sana hindi magsawa si Chong Elpidio sa ginagawa ng nanay ko para hindi nila ako paalisin. Gusto ko talagang makapagtapos at maging broadcaster. Kaya sana hindi magsawa si Chong Elpidio sa mga ginagawa ni inay. Malaking halaga ang ibinigay ko sa nanay mo. Ha? Chong? Sinubukan ko siyang kausapin. Sinubukan kong ipaliwanag sa kanya na gusto ka naming tulungan. Pero nagpumilit talaga siya. Humingi siya ng malaking halaga. Ibig bang sabihin yan? Kailangan kong pagtrabahuan ang kinuha ng nanay ko? Abay, dapat lang. Ha? Alangan namang libre ang ibinigay kong pera sa nanay mo, Elaine. Hindi naman pwede yun. Chong, parang awa nyo na. Pag-aralin nyo pa rin ako kahit ganun ang ginawa ni inay. Pangako, magsisikap ako. Gagawin ko lahat ang gusto nyo. Dapat lang na gawin mo ang lahat ng gusto ko, Elaine. Chong, anong ginagawa nyo? Bakit nyo ako hinihipuan? Sinabi ko naman sa'yo, Elaine. Hindi libre ang perang ibinigay ko sa nanay mo. At ikaw mismo ang nagsabi na gagawin mo ang lahat para mapalitan ang perang kinuha ng nanay mo. Ano? Huwag po, Chong. Huwag niyo akong gawan ng masama. Huwag, Chong. Huwag kang tumanggi, Elaine. Kapag tumanggi ka, hindi lang ikaw ang sasaktan ko. Idadamay ko ang nanay mo. Sinubukan kong lumaban noon pero wala akong nagawa kaya nagtagumpay si Chong Elpidio sa kanyang kamunduhan. Sa mga sandaling yun, gumuho ang mundo ko at ang pangarap kong maging broadcaster ay nawalan ng saysay. Nagrebelde ako dahil sa nangyari sa akin at nang mabigyan ako ng pagkakataon, tumakas ako sa bahay ng aking kamag-anak na tinitirhan ko at noong mga sandali ring yun, nasira ang aking mga pangarap. Natakot akong mapahiya at mapag-usapan kaya hindi ko sinabi kahit kanino ang nangyari sa akin. Itinago ko ang lahat. Hanggang sa dumating sa buhay ko si Naldo, isang uniform personnel. May pamilya, pero minahal ko at nakipagrelasyon ako sa kanya.
Binigyan ako ng sarili kong apartment at sinuportahan. Kaya lang, nawalan na ako ng ganang mag-aral. Ginamit ko sa negosyo ang perang binibigay sa akin ni Naldo at nakinabang din ang aking ina at ang kanyang pangalawang pamilya dahil lagi pa ring pumupunta sa akin ang aking ina at humihingi ng pera. Hanggang sa umabot ako sa edad na 20. Dahil kaunti lang ang kinikita mo sa negosyo, mas maganda sigurong mangibang bansa ka na lang, Elaine. Ha? Bakit, Naldo? Pwede ba akong mangibang bansa? Oo naman. 20 anyos ka na. Matutulungan kita, Elaine. Dahil mayroon akong mga kaibigang nagtatrabaho sa recruitment agency. Ha? Gusto mong malayo sa nanay mo, di ba? Gusto ko talaga. Kasi pagod na ako, Naldo. Sobra na ang nanay. Hindi niya alam kung ano ang nangyari sa akin dahil sa mga ginawa niya. Pero hindi pa rin siya tumitigil. Nahanap pa rin niya itong lugar kung saan ako nakatira. At madalas pa rin siyang pumunta dito para humingi ng pera. Kaya nga sinasabi ko, mangibang bansa ka na lang. Gusto mo ba? Gusto ko, Naldo. Pero hindi ko sigurado na... Ako na ang bahala sa gastos, Elaine. Tutulungan kita. Naldo? Ang importante, makapangibang bansa ka. Para kumita ka. Para sa inyo ng nanay mo. O bakit? Ayaw mo ba? Gusto ko. Sige, mangingibang bansa ako. Basta tulungan mo ako, Naldo. Imposible naman na wala kang kontak kay Elaine. Huwag mo akong lokohin. Binabalaan kita. Kung hindi mo sasabihin kung paano ko makontak ang anak ko na nasa abroad ngayon, sasabihin ko sa pamilya mo ang panloloko mo sa kanila. Ano? Nagulat ka? Natatakot ka na baka malaman ng pamilya mo na may ibinahay ka na mas bata sa iyo? Ayoko ng gulo. Kaya wag... Pwes, ibigay mo sa akin ang contact number ni Elaine sa abroad. Kung magmamatigas ka, makararating talaga sa pamilya mo ang kalukuhang ginagawa mo. Numero sa Pilipinas ang tumatawag sa akin. Baka si Naldo. Hello? Mabuti naman at sinagot mo agad ang tawag ko, Elaine. Ha? Nay? Ako nga. Akala mo siguro matatakasan mo ako kapag nangibang bansa ka, no? Ha? Hoy, Elaine, padalhan mo ako ng pera. Pareho kaming walang trabaho ng uncle mo. Nay? Sumunod ka sa akin kung ayaw mong sabihin ko sa asawa ni Naldo ang panluloko niya. Ano? Oh, nabigla ka sa sinabi ko. Akala mo siguro
Hindi ko alam na may asawa pala ang kinakasama mo. Padalhan mo ako ng pera kung ayaw mong may masamang mangyari kay Naldo. Naintindihan mo? Oo, Nay. Magpapadala ako. Wala na akong pera, Inay. Simula nang dumating ako pagkatapos ng 2 taon na pagtatrabaho ko sa Singapore, halos araw-araw kang pumupunta sa akin para humingi ng pera. Ang damot mo naman. Nag-abroad ka lang? Naging madamot ka na? Hindi ako madamot, Inay. Alam nyo naman yun. Pero sumusobra na kayo. Ano naman ang matitira sa akin kung kukunin nyo lahat? Bakit kasi 2 taon ka lang sa Singapore? Nagtagal ka sana para mas marami kang naipon. Nay, Talagang wala kang utang na loob, Elaine. alam nyo hindi totoo yan, Nay. Lahat ng kinita ko, kayo ang nakinabang. Kahit tinalikuran nyo ko bilang anak. At nanisi ka pa? Wala ka talagang utang na loob. Nakarating ka lang sa Singapore, naging mayabang ka na. Hindi ka na dapat umuwi. Dapat tumira ka na lang sa ibang bansa. Bumalik ka na doon. Talagang babalik ako sa ibang bansa para lumayo sa inyo. At sa pagkakataong ito, mag-a-abroad ako para sa sarili ko. Pagod na ako, Inay. Simula pagkabata, nagsakripisyo na ako para sa inyo. Ngayon, magsasakripisyo naman ako para sa sarili ko. Pagod na ako, Inay. Kaya hayaan niyo naman akong maghanap buhay para sa sarili ko. Bigyan niyo naman ako ng pagkakataon. Parang awa niyo na. Tigilan niyo na ako. Parang awa niyo na, Inay. Sabi nga ng iba, lahat ng bagay ay may katapusan, Ate Emmy. At dumating na ang panahon para tapusin ko na ang pang-aabuso at pakikinabang sa akin ng nanay ko at ng kanyang pangalawang pamilya. Ginamit ko ang maliit na naipon ko noong nasa Singapore ako para pumunta dito sa Hong Kong. Akala ko matitiis ko ang nanay ko, pero hindi. Dahil pinapadalhan ko pa rin siya kapag tumatawag. Pero hindi na kasing laki ng pinapadala ko noon. Naghiwalay din kami ni Naldo, Ate Emmy, dahil alam kong kasalanan ang ginagawa namin dahil may pamilya nga siya. Pero laking pasalamat ko kay Naldo sa pag-aalaga at pagtulong niya sa akin noong halos gumuho na ang mundo ko dahil sa madilim kong nakaraan. Ngayon, ate, born-again Christian member ako, kaya mas napalapit na ako sa Diyos.
At kung meron mang mga pagsubok na darating sa akin ngayon, nananalangin na lang ako sa lumikha. At pagkatapos ay sasabihin ko sa sarili ko na kaya ko na ang mga pagsubok na napagdaanan ko. Ngayon ko pa ba hindi kakayanin ito? Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Elaine. Elaine, napakarami mong pinagdaanan. Simula pagkabata, halos naranasan mo na ang lahat ng uri ng pang-aapi. At ang pinakamasaklap ay ang pang-aabuso sa iyo ng tiyuhin mo. Pero alam mo, hinahangaan kita sa katapangan at katatagan mo. Ang dahilan kung bakit mo nalampasan ang lahat ng yun. Hindi ka iniwan ng lumikha dahil wala ka sa kinalalagyan mo ngayon kung hindi dahil sa lumikha. Kaya ipagpatuloy mo at patatagin mo pa ang pananampalataya sa Kanya. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Buburan sa isipan ang mga pagsubok.